Hi everyone! Kamusta kayong lahat? I have an interesting recipe for you guys. Nakita ko to sa isang magazine. Napakadali lang nitong gawin at siguradong magugustuhan ninyo, lalong-lalo na ng mga bagets. Mag-umpisa na tayo. Sa isang bowl, maglagay lang tayo dito ng 1/2 cup of milk. Lagyan natin siya ng 1/2 tablespoon vinegar and then iset aside natin siya. Ang ginamit kong gatas para dito ay evaporated milk. Pwede rin kayong gumamit ng fresh milk. And then, sa isa pang bowl, mag-sift tayo ng 1/2 cup of purpose flour. At sa kalagitnaan ng pagsisift, isisingit ko lang dito yung paglalagay ng 1 teaspoon of baking powder at 1/2 teaspoon baking soda. And then, ilalagay ko lang yung natitira pang harina at tatapusin ko na yung pagsisift. Magdagdag na tayo dito ng white sugar and 1/2 teaspoon of nutmeg. Haluin lang natin yung mabuti. After that, balikan natin yung ating milk mixture at magdagdag tayo dito ng 1 large egg, saka natin siya batihing mabuti. And then, pwede na natin itong ihalo sa ating mga dry ingredients. Haluin lang natin siyang mabuti but don't overmix hanggang sa ma-achieve nyo lang yung gantong consistency. At kanina, bago ako nag-prepare ng ating batter, pinreheat ko lang yung mantika sa isang kaserola in low heat at kailangan kasi natin tong i-deep fry. Para malaman natin kung ready na yung ating mantika, maglalagay lang ako dito ng konting mixture. From there, matatansya nyo na kung tama na ba yung init niya. Kapag nagbabubbles na siya ng ganyan, pwede na tayong magtuloy sa pagluluto. Okay, take note guys, hindi pwedeng mainit na mainit ang mantika dahil masusunog agad yung pinakalabas niya habang yung loob naman hilaw pa. Mag-scoop lang tayo gamit ang 2 kutsara, kagaya nito, at yung 1 kutsara yan ang pampush natin ng mixture. Huwag masyadong madami yung batter, halos 1/3 lang ng kutsara dahil nga aalsa pa to, no? At pwede nga mahilaw kasi yung pinakaloob niya kapag sobrang laki ng batter natin. Mapapansin nyo, pag drop ko ng mixture, hindi siya masyadong bilog, pero habang naluluto siya, kusa siyang bumibilog. Haluin nyo lang to agad dahil kapag natagalan siya sa isang side, mahirap na siyang bilingin. Hindi magpapantay yung kulay. Pero may mga pagkakataon talaga na hindi mo maiiwasan, ano? Medyo may makakaligtaan ka dyan. Pero as much as possible, i-turn nyo siya agad. Ganito lang kahina yung apoy ng kalan ko. At medyo makapal yung pinaka-base ng aking kaserola dito. Pwede kayong gumamit ng kawali, basta make sure lang na damihan ninyo yung mantika. Ayos lang naman kung medyo dikit-dikit siya kagaya niyan, basta haluin nyo lang siya ng haluin. Kapag golden brown na, kagaya nito, pwede nyo na siyang hanguin or alasin sa mantika. Para sa next step natin, meron ako ditong tirang mixture from yesterday. Ito yung pinaghalong 1/2 cup of sugar and 1 teaspoon of cinnamon. At iro-roll ko lang siya dito habang mainit-init pa para kumapit yung asukal. Napakadali lang nitong gawin guys at sa recipe na to makakagawa kayo ng 28 to 30 pieces. Noong unang natikman to ng mga kasama ko, halos mag-agawan talaga sila. Malapit siya sa lasa ng donut pero iba pa rin. Sana matry nyo to para matikman nyo rin at ma-enjoy nyo. And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below and I'll try my best to cook it for you.
Thanks for watching and see you again on my next video.